Lami kaya mag solo ride. Nga ikaw ra isa. Wait a minute. Who are you? Ano sa gusto nimo? Gusto ko malibang. Gusto ko mag long ride. Layo lang. Okay. Ikaw, ano sa gusto nimo? Ako? Gusto na ako mangilo. Kaso lang. Gago! Yo, lami dahil ba ng motor? Pero mas lami yung ka. Paano masabi? Ikaw, ano sa lami nimo? Mas lamig yun. Kumalibang kag tubol. Sada ang view. Sada pa yun kaya ang simoy ng hangin. Sada ang place. What? Ikaw, unsa sada sa imo? Tsada gid malibang diri. Naa naman ko'y naangkas nga hubog. Pero ako manggatod sila nga safe. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Ikaw, unsay naani mo? Kaigit ko.